Mga amigo pusit, good morning sa ating lahat yan. Dito na tayo sa sa Macau booking, Paskat booking, amigo pusit. Dumating na ito, alas 5 ng umaga. Umalis tayo sa turbina ng hapon, alas 3 ng hapon. Sa araw ng Merkulis, March 16, 2022, amigo pusit, nandito tayo. Pabooking pa tayo, amigo pusit, nagpabook. Kaya sakay na rin tayo. Pagdala na ng fair terminal ng Matnog. Ito na rin yung biyang Davao ng gusto. 1752. Sina Board Angko at saka si Board Inayon. Shout out sa inyong lahat din. Sa mga pasayero ng Davao. At sa ating pasayero sa Liti, saka Samar. Kalbayog, Katulugan. Katulugan. Good morning sa inyong lahat at sa mga taga Matnog. Pinubusit. Daming mulo. Ano mo visit? Yan sa budang ko. Mamalihaw. Yan ang mga panakay ng mga paskat ngayon visit. Yan ang mga panakay. Mga tracking visit.